Napakagod kayo step-step. Wala na overslide niya. Hindi nakapasya pa. Basic at pasya niya. Masok suko ay nala. Crab Flores. Turok Kosrae State. Itasyob na kay Kosrae Island Pacific Kosrae State. Merry Christmas in Kosrae na kayo. Ito na malalap. Merry Christmas! Salut for the showing the cash to Christmas City. Merry Christmas, Happy New Year to you. Merry Christmas, nasingot ko siya na phone. Matasyan siya na si Talik Force ko siya. Magmalas, nagkampang name teksto sa aming kontelera accident. Kanin yun na kay kontelera sa Christmas Lash. Tampay, nagtampay, pening. Hey, Merry Christmas! May pasok po natin ute may aklong na message pa chicken sa natin first slash po siya mamaya sa ipahan din Christmas niya katin mat tulong po kaya may super so nung ko mamaya betalong yung driving niya ever really she came out finding out there make the right choices and enjoy this Christmas season Hey, Merry Christmas. Remove from the Happy Health and Wellness Program. Message siya na si Talik Force Plan ko siya. Nakmanas, Kia Shari, and Teknikasas. Kung may saving ko si Pena, saving ito mo chay. So as the message goes, drinking and driving 10 minutes. Manahil niya si Pangay. At sa may sikyak, mahil niya Pangay. Kasi ninoy kumbente. Kasas ko, mising. Nim alaw to ko sa kain sing mo ilya sing nim kasas sa ke net plaza pangas ya kunden nakmanas ke pambam dilak mga malak. Merry Christmas from the island of Kosrae. My name is Noah. I'm from a teacher in SDA school here on the island. I just want to help spread awareness and let you guys know that drinking is not the best solution in life. There's plenty of things out there that is better for you, and underage drinking is causing lives to be lost, and there's plenty of things to do in this world that will fulfill your heart for better things. Merry Christmas! Merry Christmas! Med Force, anak manas, tiya siya udat magkasas kay Christmas Day. Nag-moment ko siya magpulaan, kami ni Chelsea Bangay, pinendalo. Pati ito mamalam singe po, malamin po, malamin nakfulat. Kaya nangalala tricky pa singe, lok na gym, talik fresh, nadash, pinendalo. Minaskara nindun. Malam singe pa na area ke drinking and driving. Kumiyasas ke holiday singe, kung kalingin kong bundi, isikyak pa iyang nage. Kaya nang junior yalom, pasyalom, every may class pinadilo. Long to the fact, advance, Merry Christmas, and Happy New Year, nasingit nila, and magpusay na gawa. Alam mo, Merry Christmas, tuloy ko gawa. Ano kaya alam mo sa inyo? React niyo Christmas crop, Operation Landers Air Force. So magkakareaksyon niyo sa kasi nasipyak yung masingit ko sa iyo. Parang lang kasi niya, ito niya ako dyan po. Ako may announcement mo, Midland Police Health, ayun minis po na swimming pool, pagwas ko nila yung tapante, lalo sa panugat, hindi ba na pumasal ka na, hindi ba na karali, kasi may safety ko, wala siya may safety.
Ahora chica police la playa di Mikatoro. Fireman, she's a police.